Hindi makita yung box. Iyo ko. And 1, 2, 3, 4. Kailili pa. Hello po. Wait lang, punasan ko yung camera. Shoutout po sa 3 viewers namin. Yan, Happy mag-unboxing kami. holiday, guys! Mag-unboxing po kami ngayon. Thank you, Sir Willie! Yes, Sir Willie. Nakalimutan na po talaga namin to. Kaya lang po kasi dumating. Nung July ba? July pa yata. July pa ata. Ano yan? Nawala na rin to sa isip ko eh. Ano pa sabi ko ngayon? Hindi mo na nababanggit yan. Guys, Magupo ka pa. Ay, sumabing tagilid. Hello po, happy holidays po sa inyo, Sir Calvin Muligbayan. Hello, Ate Irene. Yung cellphone mo ipang... Hi, ate. Baka naman. Bigyan naman. Shout out. Guys, si Papa, kita-kita niyo naman. Excited siya excited. Dahil Siya kasi siya ang nag-receive. Dahil siya ang nag-receive daw. Siya rin mag-o-open. Kanina pa siya, guys. Hindi na makali. Makali. Hindi makali. Hindi makakali. Hindi mapakali. Hi, Jang. Wala si mother mo. Bukid Baka yata nagbunot ng sibuyas. Always kan siya. La! Boom! Papo. Hello po kay Sir Bong Paredes, kay Krisha Joy Robeo. Hello po sa inyo. Hello po. Happy holiday. Pagkatapos na ng pasalamat namin, happy Thanksgiving po sa lahat ng mga kapatid. Yes, happy Thanksgiving Happy po. Thanksgiving po. Sabi nung bukas ni Papa, oh. Malaki ng mata eh. Tignan niyo na talaga. Lala. Kalma lang pa. Pupunta po daw kasi siya ng bukid. Oh! Ay! Up! Cut! Up! Yung kabila ay, wala pa pa. Ito. Tapos na eh. Bukitin mo. Hello, Kuya Jason. Jason. Yan. Jason Batista. Yes. Hi, Jason. Namiss ka na ng mga chikiting mo. Up! Upo ka na pa. Ako yung Tsaka tanong. mo siya daw bukas. pag-uha. Kasi siya yung nag-receive. Pahula ka rin daw pa eh. Oh, Pahula ka rin daw pa eh. Kaso walang pang ano yan eh. Pagpapamilo. Kailan wala siya pa-price. Oh, sige, magpaula ka lang. Present niya. Mukhang lang natin. Wow! Wow! Wow, yeah. Oops. Wow! Wow. Para sa team. Thank you po. Thank you po, Sir Willie. Thank you po. Yes. Maganda. Sige, bibigyan natin to sa team. Kay Man DJ at Oops. Ay, nakalalaki. Wow! Wow! Ay, lima. Pang ano siya? Pang... Oo, yun o. Parang pang... Si Papa. Hoy, kay Greta yan. Di mo ito. Greta. Yan. O pa, ang gusto mo. Ay, ilagay mo dyan sa gitna. Mga Olya. Bigay natin. Baka mo na yan, G. Bago. Baro. Hoy, may bag. Uy, may bibigay tayo sa ano, New Year. Yay! Para sa mga bata ko dito, ipapahamay namin. Bag. Eh, atin yung bag. Oh, may pangalan pa. Kadami. May pangalan pa. Wow, ano yan? Kape? Hindi ko alam eh. All girls, classic. Classic. Kape nga. Ano Oh, pa? Laki naman yan. Thank you po, Sir Willie. Wow. Thank you po. Ano yan eh? Si Papa, abot na lang ng abot. Yung sinasabi ko. Cocoa powder. Nga kape? Aray ko. Pa, para sa ito ba? Wala mo ka ano to? Gillette. Toothbrush! Magta-toothbrush na si Papa. Hello po kay Maynard Dolores from Barcelona, Spain. Hello po. Hello po palagi dyan. Hello po sa ating 30 viewers. Lagyan mo dyan pa. Yan. Uy, chocolate. O, diba? Saktong-saktong dating. Oh. Oo, sa'yo to. Wow! Wow, pang boy. Ay, April! May pangalan. Thank you, sir. Ay, may branded na akong ano ba. First time. Ay, Aisa! Ay, natanggal! O, yakin ito ah. Aisa! Ito niyo ba yan? Okay. Ah, Oops. Oops, wala
Si Papa. Si Joan! Wow, meron din ako. Thank you. Greta. Ano mo na kay Jenny? Okay lang. Oh, kay ate. May isang nga kaban nga po na yung manog. Wow! Yes! Butter, ay ano to, buttermilk. Pang pancake naman. Thank you, Parang sir! arena. Oh! Yun yung Highlands chicken wings. Wow! Ay, Chicken breast. Oh, bigyan natin ito ng team. Sibuyas. Oh, may Sibuyas spray. May paminta. favorite kami. Sibuyas daw. Para kay Yes, Pen. Pa! Para kay Pen! Sino ka naman? Wow! Hello, thank you po. Hello. Thank you po. Sir, thank you po. Ito talaga yung inaabangan ko sa mga unboxing, guys. Spam. Yan talaga yung hinahanap niya sa mga box. Yeah. Na ano dumadating. Favorite mo na. Wow, sarap naman nito. Bagong ka dito pa. Crunchy. Oh. Magiting. Wow! Favorite ni Papa. Ano ito? Chan! Ay, Jabs. Oh, pang ano natin yan. gloves. Hello po kay Ma'am Bersan sa Hagon. Boyfriend. Ito masarap ito. Fruit castilla ka. Shout out po kay Sir June Fernando from New Jersey. Hello po, happy holidays po sa inyo. Hello po! Spaghetti. Organic strawberry sweet. Spread. Thank you po, Sir Willie. Ay! Pampakain. Ano pa niya? California garlic. Thank you, Sir Willie. Lemonade. Last one. Wow! Lemonade. Lemonade. Thank you, sir. Thank you po. Thank you. Oh, may pang New Year na tayo, team. Oh, ilan ito? Ito niya. Ang ganda ang cute ng sombrero. Oh, Papa, hindi sa'yo yan, Papa. Happy Thanksgiving din po kay Sir Freddy Nabor from Jeddah, Arabia. Hello po. Ang badok niya. Getting. Pumalit. Wow! Minute, guys. Maraming salamat, sir. Thank you po, Thank Sir you so Willie. much. God bless po. Meron na po kaming pang New Year. Ito, bibigyan po namin yung iba sa team. Wala lang po sila, Auntie Ligaya at si Auntie Pasing. Busy sa bukid. Bigyan mo yung mga tuwalya. Maganda to, oh, malaki. Oo, parang hindi mainit. Kaya hindi ka na mag-abumot. Para tayo si Hey, Kim Kim! Kulang na lang ng Kim buhok. Atchinsa. Kim Atchinsa. Bigyan mo na yung, ay, meron na si DJ. Auntie Pasing, Auntie Ligaya. Bigyan mo na yung cake. Wala, kakapal na yung palya mo dahil. Bigyan mo na sila ng cake. Maraming salamat po. Yun na yun. Ay, 7 minutes pa lang. Yes, maraming. Mag-shout out ka na lang. Ang init. Ang electric pa mo po. Si Papa, oh. Ayaw ko. Si Papa na. Hello po kay Sir Danilo Tavares. Kay Ma'am Jocelyn Tonggol from Canada. Hello po. Hello. Ito may isa mali. Ito pong pizzeria. Ayun parang ano yan. Init. chocolate. Ano yan? Parang ano, kulang na ng kabayo. Paano ata yan? Ah, chop. Sibuyas. Chop. Parang sibuyas na kwan. Na-dry. Hindi pa pakinig. Ano kayo? Ano shout out ka? Hello po sa aming 44 viewers. Mga busy po kasi sila. Yes. Hindi, siguro busy rin po yung iba sa kanilang mga bahay. Dahil ano ngayon, Christmas nila. Christmas. Shout out po kay Sir Joel Culpus from Lawag City. Hello po. Hello. Hello. Sa mga taga Lawag, La Union. Ay, Lawag City. Sa Ilocos na yun. Hindi na lang. Hello po kay Sir Glenn Mariano from Abu Dhabi. Hello po. Happy holidays po sa inyo. Hello po.
naisip ko, sabi ko, saan sigigaya bigyan kayo sa dito? Wala pala silang ngipin. Ay, Tag-isa tayo. Oreo, sabi ko ang brand Oreo. Oral pala. B. Kay Ay, Teacher. ano yung isa? Hindi mo siya video yung Korea. Yung pala. Bigyan mo ng kanti pa, singat kanti ligaya. Saan yung isang mo? Ayun na nga, sa kanila nun. Okay. Ano ba ito? Tingnan na natin kung anong laman. Gusto mo ba ito pa? Malaki naman tingnan. Hello po, Ate Beverly. Thank you so Hi, much. Ate Beverly. Kay Sir Joji Miranda, happy viewing po. Ganun na ito. And happy holidays sa inyo. Kaya tingin, tayo nyo sa'yo. Thank you pala sa bag. Hindi ko mamahalin yung bag. Parang may ano, Champion! Pang-hiking ka, guys. Energy. Pang-hiking na. Pumunta ulit ng Ato. Marami Ato. Ay! May kasamang hat pa! Ay, nasa wala. Tingnan ko sa sa'yo ay. Baka meron din sa akin. Kain po. Yan, yan. Okay ka. Ay! May isang pang t-shirt! May paano pa? Ay! Wala! Ilan din kasi nga. Ay, oo, grabe. Yan. Ito na yung sa akin, oh. Bakit ginagyan mo ya? Ibigay mo to kay Bridget. Oh, may gano'n. Puro chocolate na yung Ayan bagay. Chocolate. Ay! Ay! Ay, labas mo yan. Sandali, nakalagay sa ano ko sa bag. Ay, bakit? Sobra Basta yan. ano ni Tinjan, oh. Ay, ate, Kasi buksan mo naman. kung ano to. Buksan mo yung bag mo. Oh my God. Oy, patingin! Sure pa naman. Sulat lang. Patingin. Letter. Oh, Ay! sige. Bukas yan, oh. Dollar. Hindi, hindi dollar. Patingin. Uy, ang kaya mo na. Oy, nasira na na. Kalendaryo. Finish. Kala niyo naman ano yung... Patingin. Kalendary. Ay. Batay mo. Hindi. Sobre ako. Ba't ako wala? Ako sobre. Meron niya buksan lupeng. Saan? Ba't kayo meron? Buksan mo lahat. Yay! Yay! Thank you po! Sir Willie. Ay, meron nga! Pero hindi sa akin mo. Oh, may keychain pa oh. Wow! May laman para sa loob. Hindi ko napansin. Thank you, sir. Alam ko ano lang siya Okay lang calendar. yan. Damit po oh. Oh, may $50 kami guys. Magkano bang palitan ngayon? Depende. 48, 48. Ay, meron akong sombrero, oh. Ibigay mo Ibigay kay kay Ulan. Ay, Kay mama mo wala pa. Ibigay kiligaya din ko kasi. Meron pa rin dyan. Ito hati. Meron pa rin din yan, Tay. Ito hati sila sa tuwalye. Si Kuya dito, si Kuya ano, ayun lang. Ito kay Kuya Ulan. Kay Alex. Yung kanti Kay ligaya. Junior. Natakal na yun. Ay, yung kanti ligaya. Tapos na yun eh. Ah, meron pa! Eh? Charan. Ay! Yung kanya. Ano to pa ba? Oo, yung popcorn niya. Ay, may dapat di ba dyan? Kila Alex. Kasi to. Ito ko na yun ito. Magkalkal pa ako guys. Baka mayroon pa eh. Oh, may hulog peng. Ano to, Peng? Peng niya, kitchen. Oh, peng. Pag ano lang sa bag ko. Yay! Thank you po. Nawala yung antok ko ah. Hindi pa nagkain yan. Hindi pa nagkain yan. Nagmerienda. Hello po kay Mrs. Cory po. Mrs. Cory po. Cory po. Ay, Cory. Kamarin po, Cory po. Sa ate. Sa ano na lang yan, New Year. Ibigay sa mga bata sa New Year. Yun. Panggaw. Yung chocolate. Bawal din naman sa inyo yan. Yun. Si Papa, nakatabi na eh. Ay, sabi mo yan, guys. Papa, oh. Nagsha-shopping na. Hindi lang yan. Kita. Yan. Ito, hatiin natin sa ano. Tapos yan. Ano ka lang din mo Na, mayroon din oh. Di nakita. Mama, master, oh. Meron Meron din kayo malagay? Ay, magpuno dyan sa sahig. Hindi Hindi pansin. Wait lang po. Okay, dahil dyan ako magbubukas. Ay, ano lang yun? Love letter lang.
So, mas malaki 24 hours a day. Get access to your account. May sobre. Ay, may sa loob. May naman sa loob. Tantararan! Hilo po kay... Daming candy. Wow, ipapalit na nila sa bangko. Hindi yan nabibili. Sa bangko yan ang Ano kalit to, niya. pambata lang to. Oo nga, hindi yan tanggapin sa tindahan natin yan. Hindi yung papel mo Wala lang. ka 500 pa. Sabi pa pala ng Oo. 400 pesos. Ako na pa, palitan ko ng ano, 3,000. Dali. Palagay na dito. 10,000. 10,000. Guys, binibenta niya ng 10,000 yung $100. Palitan ko ng 10,000. 10,000. Guys, ngayon lang nakahawak ng Dollar for the first time. Ano times 2 guys? Ay, kuhanin ko lang. Diyos sipa-sipa ni mama. Uy, baka may pakadyan. Kaya ginupat ko yung baka may palaman ka po eh. Thank you, Sir Willie. Thanks, Sir. Na-surprise Mama. po kami. May pa-surprise pala sa Thank you. Pati nga pa. Satisfied natin ito niya. Thanks mga sa ano. Nasa 5. Oh, may pamanda na tayo, G. Sa Kasi yung 50 ko, ano ito pa rin. Baka mo yan. Sa iyo. Palitan ko 10,000 na yun pa. Palitan ko pa ng ano, ng 500. No. Kulay tayo haba. Kulay ungol na. Tingin toothbrush. Ikaw tagi-isa tayo dito. Punong nakaigumso ako. Italian. Ang dapat yung iPad na. Alam mo kung para saan yan pa? Pambili ng abono. Hello po kayo ni Marshall Dulay. Happy New Year din po sa inyo and happy holidays. Happy New Year! Kay Britney Lester. Hello po. Kaya sumuping ka natin. Amuhin na karan. Okay lang, magyako lang ako. Pero pareho doon na siya. Hello po sa ating 69 viewers. Ang dapat. Maganda. Ang mga kuya. Yeah. Right. Toothbrush. Kaya dito na dito sumero. May battery pa no. Aking green. Ay, green. Ay, ito yung damit. Ang lalaki talaga ng damit sa US. Ay, Kahit ano, small na mga American size. Ay, medium pala to eh. Ano naman guys. Oh. Kay Alex, bigay ko na lang. Ganito rin kay Dana. Oo, ganyan din kay Dana. Kalalaki na rin. Si Papa lang naman kailangan dito. Uy, sa inyo. Hinapit ko. Hindi ba lang yun? Malay niya lang ulan. Kaya ulan na sa kay Alex. Ang amihan. Ay, di ko lang yun sa inyo. Tama na. Si Papa hindi pagkatat ba siya wala mang ngipin? Ito ako kay ulan at sa kay Oh, di ba sir? Oh, ang ganda din. Ito, bigyan niyo ko yun ito. Mantik kasi Yan, pentas mong cycling ka, Peng. Pantulog na, Peng. Pang jogging. Pantulog. Ay, sa akin na yung sana yung ganyan ko. Yung alin? Wow, Oral B oh. Sabi ko kanina, hala, Oreo. Oral B. Oreo yung Ayun, brand. bigay mo na yun sa kanila. Kanina to? Ay, akin yung isa. Ayoko yung itim, pink. Wala Baka akong magkapalit pa rin na Yung sa akin naman eh. Pulitin ko sa kwan. Hindi kayo pwede may ganito pa. Eh, katagal-tagalin wala nang nabili. May kungkungin ko. May ngipin ka ba? Patingin nga, wala ko mang ngipin. Ay, Oh, may gold ring pala oh, kasama. Baka black. Akin yung isang ano. Pag nag-sambol tayo. Akin lang. Ang wala yun eh. Baka atin pang may mapalingkit pang kurang mo. Sakit ko ako niya. Sa iyo eh. Malaria akong grabe eh. Okay. Nice. Ay, hindi. Alam ko lang atan eh. Natutok nila nga. Hindi Naging naman siya ano. Ayun, laban lang yun. Kalinis na natin tayo. Kanino ba to? Ano po yan? Yung dalawang sabarak. Naghati daw sila dito eh. Pagkatid sila Happy dalawa. ganda. Oo. Hello po kay Sir Conrad Hernandez. Happy Thanksgiving po. Happy Thanksgiving. Hello po. Mga kuya. Hello po kay Ma'am Daisy Perez. Hello po. Hello, Ma'am Daisy. Tagahalahala yan. Papalit ko pa. Tagadudag.
Babalik ka. Ay, naku, uncle, huwag ka matulog. Pinangpaypay siya ng guys yung yung dollar. Mainit daw. Kaya pala, apat nga. Shout out po sa family ni Sir AJ Manabilang. Managbilang. Sa ay from Cotabato City. Hello po sa Manabilang family dyan sa Cotabato City. Hello po. Hello po. Sige, basta sige na dyan yung yawan. Doon ka. Doon namin. Nagkakalito ba? Magpasik ka na bukas. Pwede mo lutuin na rin. Hello po kay Jessie Junior Kasapyang. Gusto po. Hello po. Hindi ko alam kung para saan to. Basta ako na siya. Para sa Dapat talo. ang buwan. Kapit din siguro. Hindi. Temporado. Baka sa temporado. Ano to? Ito pati ako. Parang masarap to. Kaya isa sila. Para naman dito yung pantang. Para hindi pa ulit. This is my favorite. Coffee. Para kukunin mo ano sa kuwan. Kopi guys. Oo, yung biscuit. Parang yung biscuit. Di ba yan dapat ito ibang ginagawa? Matikman nga tong kape na to. Baka masarap to eh. Baka Ito sa inyo namili- pa, o bawon mo sa ano, sa liquid. Bigyan mo yung ano. Wala nang lock yan. Ano yan oh? Guys, tagahatian na yan. Yeah, di-divide natin yan sa mga kapin. Ay, Divide mag-divide pala. into... Ay, ang init. Wow, sarap nito. Ano yan Strawberry spread. Di ka ba ito dyan yung yen? Makulit ba ito? Ito, titikas. Para siyang chocolate. Chocolate. Hindi nga, yung buto sa baka. Kapit ako ng parang guys. Meron para sa kami ng papa ko. Sige, kainin na rin ito. Kahit 10 minutes lang. Ilang minutes na ba? 20 to. Shout out po kay Ma'am Ofelia Lilagan dyan sa Larnaca GWSC po. Sila po, Ma'am Ofelia. Hello po. Happy Thanksgiving din po sa inyo dyan, mga kapatid. Lahat naman sabay-sabay. Ba't bukas ko? Happy birthday po kay Remy Laforga 20 lang. from lokal ng Paliparan, distrito ng Cavite South. Happy birthday po and happy Thanksgiving po sa inyo dyan, mga kapatid. Sabi nga ito magulit eh. Oh, paglagyan ng ano yun. Hello din po kay Chris Talavera. Talavera. Tayong pa shout out sa wife ko, Jocelyn. Ito pa oh, ano po? Para siyang panay, malamig sa bibig. Malamig sa bibig. Yan. Yan, advance happy birthday po kay Yan, tindihan. Ma'am Jocelyn Sanchez at kay Chelsea. Anong flavor? Naglangalang tinimit mo ito. Yan, advance happy birthday po sa inyo. Happy birthday! Happy birthday po! Kay Ma'am Jocelyn at kay Chelsea Sanchez. Happy holidays po kay Ma'am Angel Butol. Ano ba ito? Makarita? Yung mga chocolate beer ko yun. Shout out po kay RDB Chan. Tama, totoo mo. RDB Chan. Pang-google sa mga bata. Ano yan? Sa lahat sila. Oh, kamote. Oh, salamat. Alagang kuwan, Bonifacio. Ibigay mo na ang balik na lang na tayo. Wala kasi yung mga ako niya yung... Yung isa ay, ano mo, parang sa marami yata. Masarap to. Ito pa ba yung ano ko? Ibulin na lang natin pag mag-ano tayo. Ano kalambot niya? Para siyang panay. Yes, ano to? Hello po kay Sir Rafael Cunanan from Brandon, Canada. Hello po din sa Canada. Hello po sa kayo dyan. Tata. Shout out din po sa
Dolente family from California, USA. Hello po. Hello. Sa Dolente family. Happy holiday po sa inyo lahat dyan sa California. Yes. Ito pa tayo. Shout out din po kay Jennifer General from Kampas South ng Korea. Hello Kampo po. ata ko na yun. Kamusta po Hello dyan? po. Happy holidays. Happy holidays. Mga kakabsat. Kapatid. May ganito na yun. Patay ko ako. Ano kay Papa? May ganito ko kinuha. Ay ba? Kasi, Walang green. Palitan mo yung iba pa. Be fresh. pag-agat mo, ganun. O ganun. Palitan mo yung iba pa. Mentol. Mentol siya. May mentol pa. Oregano. Oregano. Palitan mo yung iba. Pare-parehas eh. Ito juice. Magkaiba yan. Ano yung strawberry at saka. Hello po kay Trip ni Bebot. Watching from Richmond, British Columbia. Hello po sa kay Sir Bebot. Trip ni Bebot. Happy Happy holiday. holiday. Happy New Year. Iba na dyan. Okay. Tapos na ang Hello po kay Ma'am Annie Diaz. And shout out din po sa mga Ilukton mo, baruton. ilang kapatid na Eric Diaz at Ericami Diaz. Hello po. Sa Hello po. po. Hello po. Sa po kayo dyan. Mga Diaz. Diaz. Ano nakalimutan ko? Shoutout po kina Kuya dyan sa Singapore, kay Kuya Alvin at saka kay Ate Irene na nanonood. Shoutout sa inyo dyan. Hello sis. See you Hello. soon. Happy Thanksgiving. You're welcome po Ma'am Jennifer. Shoutout rin po kay Mami F at kay Billy. Hi! Siyempre kay Sir Gayam. Aloha. Hello po. At kay Hello, Sir Gayam. Hello po. Thank Kay you so Sir much. Anonymous subscriber. Hello po. Kamusta Hello po? po. Kay Sir Open and Ipen. Yan. Sino pa ba? Kay ano? Ano yun? Kay Ma'am Regina from California. Ang dalawa. Ibigay mo dalawa sa dalawang boys. Ito pa yun. Baka mag-away sa inyo. Ibigay mo rin blue. Puti talaga sa kanila. Hindi pa lang kayo magputi. Mahirap pag nakag-isang po. Patang na lang Ano mo natin? Yan guys, hanggang dito na lang po ang aming live at ano. At kami po ay Mag-i-edit ng konti. Salamat po kay Sir Willie M. Hello po. Kay Thank you, Sir Sir Willie. Willie. Thank you po. Hindi na po namin ito inaasahan pero dumating po siya. Thank you po. Thank you po. Thank you. Thank you din po sa ano, pa-dollar. Yan. Ayaw Thank you pa hawak po. ni Papa. Oh. Nakalimutan ko na kasi ito kasi matagal na pala ito nung Di July. ba July pa? Sige, ngayon lang Ngayon lang siya, ngayon lang po siya dumating. Thank you Sir Willie. Thank you po. Thank you, sir. God bless po. God bless po sa inyong lahat. Happy holidays! Happy holiday po. And happy Thanksgiving po sa lahat ng mga kapatid namin dyan. Thank you. Bye-bye! Yoo-hoo! Tapos, ilingay din na. Hindi ba? Nag-iingay bati. Pwede ko nang